So yun, pagising ko. Ngayon, napakahaba ng buhok ko, kaya napag-desisyonan ko na magpa-haircut. Kasi sobrang haba na talaga. Kaya bago tayo lumabas, syempre, dapat safety first muna tayo. Face mask. So, ayun. Tayo po ay pupunta ng SM dahil bored po kami sa bahay. Magpapa-haircut po ako. Hintay muna tayo ng motorsiklo. Init. Init. Mas kung hindi masyadong cooperative sa akin. Pango kasi ilong. So, ayan. Naghanap po ako ng salon para magpa-haircut. Aba no. Pumasok po tayo ng SM ng 11:30 at medyo hintay-hintay muna tayo. So, bago kami umuwi, bumili muna ako ng hair dye like this one, bleaching powder. Tapos itong pampakulay. Bali, dalawa binili ko nung bleach powder. Tapos snack muna. So, ito na po yung buhok natin. Mga kailangan para sa DIY hair dye. So, unang natin kailangan is yung hair bleaching powder. Ito guys. PIXXEL brand. Then, PIXXEL brand ulit. Shampoo. Anti-yellow shampoo. Kailangan nyo rin ito. Set. Yan. Bowl at ito ang kulay. Bago tayo magkulay ng ating buhok, importante po na hugasan natin yung ating buhok para malinis bago natin lapatan ng bleach. So ayan, simulan na nating maghalo. First is yung ating bleaching powder. May kasama po siyang lotion at isang powder. Yung solution po ng ating lotion is 9% at ito po yung ating powder. Paghahaluin lang po natin yan. Napakabilis lang po. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe and hit the notification bell para update kayo sa aking mga trip sa buhay. Ayan, simulan na natin ang ating pag-bleach. Hindi ko alam kung bakit yun mukha ko. So, careful lang sa paglalagay guys kasi matapang po talaga yung yung bleach saka ma-update sa anit. Ako na Magbasa mata? Paano yun? Magmamasa mata, Tibing? Masa na mo mat... Oh no! Oh, this is our first bleach. Let's wait for isang oras. Isang oras na po. So, babanlawan ko na ang aking buhok. Super Saiyan! Goku. Goku ka na. Para si Goku. So, ito na yung una nating bleach. Resulta ng unang bleach. Ganda oh. Nag-gold siya. Ay, hindi pantay yung pagkakalagay. Ayusin natin sa pangalawang bleach guys ha. So ayan, setup natin ulit. Guys, tapos na po tayo sa ating first bleaching kaya ito na po yung pangalawa. Let's go. Hindi, parang ano lang siya. Oh no! Parang
sa mata. Matapang kasi. Hindi naman. Damihan natin. Huwag naman masyadong madami. Yung ano lang, makover lang siya. Makulay ka, di? Para tatlo na tayong tok-tok. Pati sa tinga ko nilagyan. Time daw. Yan, si Ate Bing to the rescue. Lupad. Malaki-laki rin natipid natin kasi supposedly yung babayaran natin dun sa ano, 'di ba? 3K din eh. 3.8 din yata eh. So sa DIY natin, naka ano lang tayo, hindi naman umabot ng 1K. Oh grabe, pati yung skin ko. Sakit na. Ma-update ko ya. Update. Mas lalo na siguro sa ano, sa pangatlong lagay natin ng kulay. Kasi may lotion din yun eh. Well, good luck sa akin. Tiin natin yan. Dito. Yan guys, oh, namula. Grabe ka dami. Hindi ko kulay oh. Pulang-pula yung ano, si EJ kasi. Pati tenga ko nilagyan. Ito yung sa pangalawang bleach eh. Yan oh. Kulay na ano. Babalawan na natin yan. Dang! Dang! Ito. Nakakatamad basahin. So, basa ko na kahapon. Yung kinulayan ko kapatid ko. Yun na yan. Si Lambing. Ang ingay ba? As usual, halo-halo lang. This time guys, gagamitin ko naman tong ano. Itong anti-yellow shampoo. Ito yung gagamitin ko. So, yan. Babanlaw na ako guys. Tapos maglalagay na ako nito. Maglalagay na ako nito. Hindi ka na kagaya. Sakto lang. Ayan. Five minutes. 5 minutes na po. Babalawan natin. Diba nga? Pulang-pula yung ano ko. Ano? Color time na po. Tapos na po yung first bleach, second bleach. Ano yung kulay na talaga. Yung ating light ash. Nakalimutan yung color. Light ash gray. Light ash gray. Baga ganun. Ulan mo na. Gagastos pa ba kayo ng 2,900? Dito ka na sa DIY. Do it yourself. Nakamura ka pa. Natuto ka pa. Malay mo, kinabukasan, parulista ka na rin. Sakit naman. Fixin mo. Kulay na. Kaya mo kasi kung makahila ka naman kasi. Ang update na. Gawin na.
Meron namang iba na isang beses lang. Depende nga sa buhok nyo. So guys, ang oras kasi natin ngayon 6:25 na kaya medyo madilim. So bukas ng umaga ko na lang siguro ipapakita yung aking resulta nito. Bibidyohan ko ulit. Kasi pangit pag pag gabi yung ilaw lang dun sa loob. Fluorescent light lang. Hindi siya ganun katingkad yung kulay. So sa umaga natin titingnan yung kulay niya. So pag na-check natin yung resulta ng bleach, ito yung kalalabasan. Ang nabiling hair treatment, ito na lang gagamitin ko. Triple keratin rescue ng cream cell conditioner. Ito na yung kulay ng buhok. Wow! Ito na guys! Alis ba? Siyempre, aura. お前はもう死んでいる。 Basayan. Beto na po yun guys, yung aking buhok. Yan. Kuti ko tayo para makita nyo. Yan. Pasensya na po sa aking skin. So, yan. Thank you po sa panonood ng aking DIY na pag-bleach. At sana ay kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, subscribe mo na yan. Kasi kung magdi-DIY ka ng ganito, hindi ko kulay yan, promise. Susumba ako. Joke. Hindi. Salamat guys sa panonood hanggang sa video ito. Medyo mahaba-haba itong video ito. Pero nandyan pa rin kayo. Kaya thank you. Salamat at God bless.